na tunay na mananalig at tatalima ako nito, na susundin ko ang mga batas, mga kautosang legal, Big-video na pala. at mga dekretong pinahihintay ng mga sadyadong nagda ng may kapangyarihan na nagpipilihan at usap ng babalikan ang pananagutan ito nang walang anumang pasubali o hangal kasi hanawa ako Talaga na magayon, tama man talaga.
Ganda rin